Good morning! Good morning mga darling loves, mga darling loves. Ang ganda naman. Mag-walking na naman tayo. Let's walk! Walk! Ang dilim ng umaga pero ang sarap ng hangin. 5:30. Yo! Let's go yo! Mga loves! Sarap loves! Ang hangin loves! Mamaya pawis ang katapat nito mga loves. O diba? Fresh looking daw pero wala namang tulog. Ganun. Kasi madilim hindi halata. Yay! Nandito na kami sa dagat. High tide mga loves. Ayan o. High tide. Pero pwede pa kaming maglakad sa side. Ayan o. Diba? Ang ganda ng morning ni Ruthie Bear mga darling lads. Freeze air.